dito. Ito lo, itatanggalin natin yung idol, yung nakadikit sa puno ng kahoy. Yan. Sino ba nakaranas ng ganyan, oh? Yung ihip sa tubo. Yung mga lutong simple lang. Lutong... Kain mga idol! Yan nga mga idol, good morning, good morning! Munga kami ng kurot. O sabihin ko kurakding. Nga mga idol, oh. Ang dami mga idol. Oyster, mushroom. Sa Bicol, kurakding. Hindi ito mga Yan na siya, akyat na. Hindi ito mga dali sa akin. Ay, dami Grabe yung antik. Antikulo. Dami ni Pablo sa likod ko. Love, shoutout mga idol. 100k viewers. Shoutout sa inyo. Sana all. Abot. Siya naman mangunguha idol. At medyo nailo na ako mainit. Baka umiti magmaitin. Ba't di ka nagdamit? Mangingitim ka niyan. Naka na tayo ngayon. Ang dami sana kaso lang yung iba tuyo na. Dapat yan na maputol yung sanga tapos dito sa baba, dilig-diligan. May sirguilas yan. Sirguilas. Yan. Yan may mga bunga. Ha? Sirguilas? Ang masasabi mo sa pagkuha ng kurakding? Kunting tiyaga lang. Matitikman mo naman ang tamasa ng buhay. Makas tayo mahulog yan. Oh, hindi parang the monkey style. Kan, di makasigurado dyan. O di yan. Watch out! Watch out! Good morning everyone! Ito lang yan. Hugasan natin muna. Tapos may himayin pa dyan yung may alisin pa tayo dyan. Para ka lang itong diligan. Yo, sana lumusok. Yan mga idol. Pigain mo nga. Natin ugas ulit mga idol. Ang bango na ng amoy Ang galing ng cameraman ko. Malupit yan. Camera 360. Mga 3 nyug to. May tatanggalin pa tayo dito mga idol. Ito mga idol, itatanggalin natin yung idol, yung nakadikit sa puno ng kahoy. Yan, tatanggalin yan. Tulad nito. Matigas yan. Yan. Kaya medyo tsaga-tsaga lang mga idol lang sa paglinis ito. Pero pag nagtsaga ka, talagang
Sulit naman ang sarap ng ulam na to. So ayun nga mga idol, mag-pudpud tayo ng ng nyog. Dalawang nyog. Mga idol. May malunggay pa mga idol. Saka 1/4 na karne. At himayin yun ni tino. At ako naman ay magpupudpud ng nyog. Let's start! Begin! Ay, salamat. Tapos magraray. So ayun nga mga idol, ito na yung aking kinudkod na nyog. At ito yung rakding. Inabad ko muna sa tubig. Yan siya, oh. Hindi makita eh. Walang cameraman eh. Basta yun na yun. Tatabi na rin to. Ganun yung karami. Oh. Tapos mga 5 nito. 5 baso. Lima. Marigado tabi ma. Ricardo. Saka ganyan sa karami mga idol. Ayan o. Sa kahoy tayo magluluto para masarap. Yan na siya mga idol. Ito yung kurakding. Marami na idol. Karne, ricado, sibuyas, bawang, asin, malunggay, magic, at saka yung gata. Ayan siya mga idol. Lagyan natin ng asin. Ito karami mga idol. Tapos lagyan natin tong ricado. Tapos itong gata, pang last to. Pang niluto na. Lagyan na namin yung yung sili. Yan. Vlog wala ka na. Murag ba ka magluto? Sabi ni Machang, ikaw kung pataluto. Yan ang tagaluto ng tagaluto ng buluwang. Camarines Sur. Yung magmadalian na yan Sino ba nakaranas ng ganyan Yung ihip sa tubo. Comment kayo kung naranasan nyo yan. Siguro mayaman kayo kaya di nyo alam yan. Pang 1980s pa yan. Ayan na, ilalagay niya na mga idol yung kurakding. Yung mapoy. Yan pala mga idol, nagugas po yan. Kahapon. Nagugas ako. Nagugas ng kamay yan. Wow. Dami no? Patuyo-tuyo natin kasi si Upaw di yung mga kakain ng may karne.
Problema itong karne, baka ano to, tigas na. Ano, pinakuluan na. Pinakuluan na din, no? Nahugasan mo yan. Expert to. Sa konti siguro yung sili, no? Okay na yun, hintay lang kami yan. Antok na, Ben. Itom na baga ang mata mo, Ben. Puro ay bag. Ay, mga idol, nilagay na yung malunggay, mga idol. Hindi ko na po na kasi may ginawa ako, idol. Sarap. Sarap. Busin ko na yun. Mga sarap. Yung mga lutong simple lang. Lutong sabing pang probinsya. Tanong mo raw kung ano na. Hindi pa na. Aga naman magsikilos ng mga. Gutom na ako. Gutom na yung boss namin, oh. Ano? Oh? Kawawa. Kami nga nangangatog ng tuhod, eh. Basta gato yun. Eh, nagluluto yan, yung pa bibilihin pa. Itong mga trabador mo, di mo pina. Titikman dito muna. Ako na. Alam na. Bili mo lahat yan ha. Kung ano daw ng saging doon tayo sa lamesa kumain. May resibo. Wala yan. 35 pesos may resibo. Ano? Maalat? Okay na. Shout out guys. Asa ano sila? Palawan? Lagyan mo muna dito. Nung ano? Muna. Lagyan mo na nono. Lagyan natin yung bayaw ko. Lagyan mo muna. Yung bayaw ko. Grabe kayo. Hindi na, porkit pahit yung bayaw ko, ginaganyan-ganyan mo na. Ayos na yung timpla. Ayos na yan. Bayaw mo. Oo, di mo makakain yung may karning baboy, eh. Muslim yun, eh. Ganun yun. Okay na sana, eh. Kakaganon-ganon pa, eh. Right yun. Ah? Lakatan. Sarap ang mamantika-mantika niya. Ganun po guys, kahirap magluto nitong kurakding. Tagal ng proseso, ilang oras kaming naghimay niya tapos pagluluto. Buti na lang maano tong panggatong namin. Maliyab ba? Ang ginagawa nila ba doon? Wala naman sa yun. Nasa tangki daw siya, nag-a-assist. May visit ko yun. Sa tangki? Oo. Eh may ano dun eh. Andun niya ako eh. Baka yun yung ina-assist siguro. Kwinta. Ang pagupit tayo mga na. Ay. Para pumugi naman kahit eh, kailangan mo yun, hindi ko na kailangan yun. Problema ako eh. Hindi ko nalilimutan. Hindi ko kailangan yun. Ang problema ko, pogi problem kung bakit ganito. Pero yung isang daan. Pero yung isang daan. Isang daan. Oh, magkano yan? 30, kahapon 45. 30. 40 lang oh. Tapos 30, 35 yan. Sino ba may utang? Home credit. Hulugan. Nagwamanti ka din Tagaluto. Oh, nagsanglas na. Sanglas na. si ano, Nonoy, hindi na nakatagal kumain na. Hindi na ako maghintay. Kumakain na ako pagluto. Okay, halo na yung pasalubong ng gata. Yung kinayod niya no. Tapos pinaga sa kilikili. Sarap.
Lan! Lan, soft drinks Lan. Baka naman! Sarap mag soft drinks. Ha, pagkabagong sahod, kakukuha na ngayon? Oh my God! 6,000? 6,000? Puro pa absent? Parang di pa lutong karne ah. Ha? Pinili pa yung malaki talaga, no? Di na... Oh, yung... Parang yung feelings? Sarap, ano na. Tama na yung alat niya. Maanghang pa. Hindi na maanghang. Dapat maanghang, no? 2,000 years later. Ito na ang aming kurakding recipes. Yan. Shout out! Shout out mo naman ako! Dahil totoo. Totoo yan. Hmm. Ito mo sa akus niya kanang. Ito mo. Tapos, Ay, sa kanon. Tulo. Yan. Yung gagambo. magkon kaya yan niya. Ano ba ulay? Yan, may kasabay kami yung kumain. Ako muna na, ano Ano yung si kanon? Ah, si Alan. Psst, ganda, alis. Nakita ka naman. Ano, Noy? Nagkakaroon na kami, Oo. nagkakaroon. Kauna na. Ah, Si Bibi, si Bibi. ah. Uy, dali sa kamot. Oh, karaon na namin. Oh, ulam namin, sarap, oh. Di ba kabutan yung sabutan ng hirap na ni Kang? Ito sa ano? Wali. Kaya ito ang parleyo. Hindi ki lubaton. Oh, kunin mo dito yung ulam mo. Eh, Ano, ulam mo. Kumain ka tinabi na namin. dito. Ano, ulam mo, tinabi namin. Kain, kain mga idol. Pamuntay mo na lang dito para may ulam. Ano, Noy? Ulam na yun, Noy. Sige, padala na lang namin kay Alam mamaya alas 3. Ito kami na kasalang ginagala. Nalaga, oh. Kano ma? Mag-i-line mo na puta. Ang pagka. Kain mga idol. Mangang kasi Yan, yan. Noy. Butangan mo, Moy. Ano, Noy? Noy. Kanin. Sige. Bugal. Nga. Tumingin ka doon sa ano ni Kuya. Nakulay. Masilaw, masilaw eh. Hello guys. Kain ng kurak ding. Welcome to my vlog. Ano nga? Kain tayo. Shoutout wow. Naman kami. Lalo na si Santino. Nga. Wala na si Parleo. Oh. Kumain ka na. Kumain ka na? Hindi pa. Pumunta ka mo dito. Yung malaking baso mo kay Janoy. Nga pa talagang ito, me. Ay, may juice ka pala Padala dyan, ito, Noy, May. juice. Mm. May juice nga. Oo, kurakding. Okay, niya. Oo. Anong oras na nakaluto na eh? Noy, oh. Juice, Noy. Ha? Oo, nung ako. Sa'yo plastic. Ano si Lubaton? Ano plastic? Sabay mo ng Lubaton. Kaya mo tayo. Nakanda na Ay, yun. maliit, ayan, oh. Rock talaga. Meron. Paridor si Alan. Sarap. Ha? Kaya nga. Ay, hindi agad maubos. Hapon na. Bukas pa.
Sigarilyo. Okay naman. Sigarilyo. May bag. Ayan. Huwag na mga idol, oh. Ano? Dami na tira. Hindi naman ka nagulat dito, ne? Ano ka? Hindi alam ako ng baloy. Ito.